Vegetable na hinaluan ng talbos ng kamote. Assalamualaikum, magandang umaga. Ngayon nga ay mangunguha tayo ng talbos ng kamote na naisipan nating ihalo sa vegetable na ating iluluto ngayong araw. Talbos na lang ng kamote ang naisipan natin ihalo dahil wala tayong carrots o kahit na ano. Kaya't kung ano ang mga pananim natin dito sa bahay kubo, iyon na lang ang gagamitin natin. Medyo matagal-tagal na rin na hindi tayo nakapunta ng bayan kaya hindi tayo nakabili ng mga gagamitin natin sa cravings. Hahaluan na rin natin ng sangkap na sibuyas ang ating iluluto kaya naman nagbunot na tayo sa ating itinanim nung mga nakaraang buwan. Medyo matagal-tagal na rin ang ating itinanim na sibuyas, ngunit ganun pa man ay hindi sila lumago. Yung kasamahan sa itinanim natin ay namatay. Nang matapos nga tayo magbunot ng sibuyas at manguha ng talbos ng kamote, niuwi natin sa kubo at binanlawan natin ng malinis na tubig. Pagkatapos naman ay ni-blender natin. Nang madurog ay nihalo na natin sa harina. Naglagay na rin pala tayo sa pinaghalong talbos ng kamote at harina ng yeast, asin at pampalasa. Pagkatapos naman ay ayan, iprito na natin. Halos malapit na natin matapos iluto. At dahil hindi naman ito mahirap iprito, ayan, natapos natin agad, nilagay na natin sa bowl. At kumuha naman tayo ng isa pang lutuan, naglagay na tayo ng 2 tasang tubig para sana sa sausawan. Ang ginamit pala natin ng mga ingredient ng ating sausawan, una sa lahat ay nagpainit na tayo ng 2 tasang tubig, pagkatapos ay naglagay naman tayo ng 2 kutsarang asukal, nagkat na rin tayo ng sili at naglagay na rin tayo ng pampalasa. Nang medyo kumulo na, naglagay na tayo ng tinunaw na cornstarch para sa kanyang pampalapot. Yun lang!